Gennady Golovkin, a.k.a. Triple G. Saul Canelo Sa wakas ay magtatagpo na sa pangatlong pagkakataon ang dalawang halimaw sa boxing ngayon. Ang tila di matapos-tapos na girian ng dalawang dating magkaibigan na ngayon ay tila mortal ng magkaaway sa labas at loob ng boxing ring. Magaganap na ang trilogy ni Canelo versus Triple G. Marami ang nagsasabing controversial ang naging hatol sa una nilang tagpo noong taong 2017. Nagresulta sa isang draw pero madami ang hindi kumbinsido. Luto daw ang nangyari, panalo daw dapat si Triple G. May mga usap-usapan na paborito daw kasi itong si Canelo sa mga hurado. Pinoprotektahan daw ang imahe nito bilang isang pound for pound. Parehong dismayado ang dalawang mandirigma sa nadinig na resulta. Parehong nag-akalang panalo sila. This is officially a draw. Well, I think a draw is a highly acceptable result. 118-110 for Canelo. No, that did not happen. Maximum 3-4 rounds I give him. Okay, it's correct. Not 50-50, not 6-6. I thought that one of the judges had her card filled out before she came to the fight. This is biggest fight for boxing. This is terrible. Unbelievable. Kung pagbabasihan ang CompuBox, mas busy at mas madaming patamang suntok si Triple G. 218 na suntok ang tumama sa 703 na suntok na binitawan niya o 31%, habang mas accurate naman ang mga banat ni Alvarez. 169 ang tumama sa 505 na suntok na binitawan niya o 34% ang accuracy. Maraming fans ang nabitin sa resulta. Gusto kasi nila na makita talaga kung sino ang mas magaling at mas malakas. Gustong madinig ang totoong nanalo, hindi ang resultang draw. January 2018, inanunsyo na agad ang rematch ng dalawa na mangyayari sa May 2018. Pero Marso pa lang ay nabulabog na ang mundo ng boxing nang mag-positive si Canelo sa pinagbabawal na substance. Dagdag na naman ito sa mga pagdududa ng kampo ni Triple G. Una kasi ay nagduda ang kampo ni Triple G sa handrap umano ni Canelo sa una nilang laban. Illegal daw kasi ito. Maraming lumabas na mga haka-haka na gumagamit talaga itong si Canelo ng ipinagbabawal na substance, kaya hindi daw ito tinatablan ng suntok ni Triple G. Dahil sa naging issue ay nasuspended ng 6 na buwan si Canelo. Makalipas ang 6 na buwan, September 2018 ay natuloy din ang rematch ng dalawa. Parehong gigil, parehong may gustong patunayan, parehong gustong manalo. At sa laban ay tila ibang Canelo ang nakita. Mas agresibo ito at mas nagbabato ng mga suntok kumpara sa unang laban niya. Talagang nag-iba ang estratehiya. Energy conservation strategy. And you might have heard him, but he... Samantalang marami naman ang nadismaya sa performance na pinakita ni Triple G. Walang pagbabago sa una nilang laban. Ganon pa din ang pinakitang galawan. Pero kung pagbabasihan ang CompuBox ay mas busy pa din si Triple G. 234 ang suntok na tumama kay Canelo, habang 202 lang ang tumama kay Triple G. Mas madaming jab si Golovkin, pero mas madaming power punches naman si Canelo. Dikit pa din ang laban, pero hinirang na panalo si Canelo via majority decision. By majority decision and new Nakuha niya ang 3 titulo ni Triple G, ang IBO, WBA at WBC middleweight title. Dito din unang nadungisan ang malinis na kartada ni Triple G. Ang inakala ng lahat na tapos na ang lamat na meron sila ay di pa pala. Marami pa din ang gustong makita ang dalawa na magbasagan ng mukha sa ibabaw ng lona. At kahit si Triple G at Canelo mismo ay gusto ding tapusin ang nasimulang gulo. Kaya agad na pagdesisyonan na magkaroon ng pangatlong laban. Ang laban na pinaniniwalaan ng karamihan na magbibigay tuldok sa kanilang bangayan at hidwaan. Sa una nilang laban ay ginanap sa buwan ng Setyembre, pitsa 16.
Sa pangalawang laban naman ay naganap ulit sa buwan ng Setyembre, pitsang 15. At sa pangatlong laban nila ay magaganap din sa buwan ng Setyembre sa pitsang 17. Nagkataon lang ba o talagang sinadya? Galing sa talo itong si Canelo sa kanyang huling laban kontra Dimitri Bivol. From light heavyweight ay bumaba ng timbang si Canelo sa super middleweight. Habang si Triple G naman ay galing naman sa panalo kontra Ryota Murata ng bansang Japan. From middleweight ay umakyat naman siya ng timbang sa super middleweight para lang magtagpo at matuloy na ang pangatlong bakbakan nila ni Canelo. 57 wins, 39 via knockout, 2 losses at 2 draws si Canelo at may edad na 32. Habang 42 wins, 37 via knockout, may isang talo at isang tabla si Triple G at may edad na 40 na. Sa trilogy nila, sa tingin mo, ano ang resulta? May babagsak ba? Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.